Dali na! Coron, pero pangalawang araw namin sa pag-tour dito, and of course kasama ulit kayo, and kasama ko ulit si Aryan. So tour B po kami ngayon, and I think ang mga inclusion sa tour is or are Barracuda Lake, Smith or Banol Beach. Di ba matapos na tayo dito kahapon or last week? Skeleton Wreck, Queen Lagoon, and also Reef Garden. So, ito yung mga parts na pinaka-excited si Aryan kasi ito yung gusto niya talaga makita sa Coron. So, we're so excited! Guys, ayan ang Cebu namin. We're going na to our tour! I think, ito rin po yung kahapon yung sumundo sa amin. So, same pick-up. Okay lang dito naman to, kuya? Kaya pa. Kuya, baka. Thank you po! Guys, we're back. Pakuha na natin ng park. Dito po yung sakayan ulit ng bangka. Kasama ko po ulit sila nanay. Yes! Hi! Kami pinakabata. Guys, ito na daw po yung pang lunch namin later. Oh my God, isda. And another isda. Oh, may chicken. Meron ding liempo. I think magkakaroon ulit ng pork liempo katulad ng kahapon. And as request ni nanay, wala na talagang lato. No more lato. No more lato. Hindi, sabi ko ang seafood sa yung tahong. Lato. Oo, tahong nga, no? Na-request mo nga pala tahong. Back! Si Jake the Pogi. At saka si Em. Silang dalawa. Kasama pa rin namin. Guys, napunta na po tayo dito sa ating bangka. Yes, actually kanina pa kami naghihintay dito. Mga isang oras na siguro. At least ngayon makakasakay na kami. Gusto mo. Kahit ayoko, gusto mo. Mainit! Aming bangka na pagkalaki-laki. Meron din siyang view deck sa taas. Mas maayos din yung mga life vest nila. Yes. May mga CR pala yung mga boat nila dito kahapon. Hindi ko na-realize na may CR pala. Pagkain po ba namin yan, kuya? Yes, ma'am. Ay, uling na siya. Akala ko tahong. Ano? John Anthony Dinis. John Anthony. Dadaling ka kay Vice Ganda. Si Jessica So. Siya nanay mo, di ba siya nanay mo? Oo, poging bata. So, yun na. Yun na. Thank you. Thank you. Hello! Tira mainit dito. I don't know, again? Oh, no. Good morning once again, my name is Ali. I'm one of your tour guide for today, Alligator. What you are thinking, why I'm here in Busuanga? Because supposedly you're going to? Coron, that's right. Because according to itinerary, island hopping or accommodation, you're going to Coron. But it is complicated for those people who don't know the exact location of Coron inside the map of the Philippines. How can I explain? For example, this is the whole island, alright? And the name of this island is? Busuanga. And Busuanga Island is separated by two municipalities, the municipality of Salvacion and municipality of Coron. That's why the name of the airport is not Coron, it's Busuanga. Because Coron is part of Busuanga Island. Alright, Coron is part of Busuanga Island. And Busuanga Island is part of? Palawan. And Palawan is what region? For what? B. Okay, Palawan is for region 4B, Memaropa. Memaropa means Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan.
Lake. And as usual, dito sa Coron, may party aakyat tayo. Although sabi naman ni Kuya, mga 20 steps lang papunta sa taas natin 20 steps pa baba. Yes! So yun yung area, yung green na nakikita nyo na yan, yun yung mababaw na part. Sabi ni Kuya, pwede na maglakad dyan. Namin. And tinali lang namin siya somewhere dyan sa may isa sa mga halige. And ito na yung itsura niya. Oh my god. Ang linaw-linaw ng tubig. Tan! So amazing. Hello! Ito po yung mga kasama namin sa bangka. Kararating lang nila. Medyo nauna lang kami kasi nag-snorkel ka. Ay, hindi. Yeah. Nag-ano kami, nag-kayak. Nakarating na rin sila. Yung iba, papunta pa. Sinabi na naman niya. Lumungoy lang kayo, Nay? Oo. Floating na lang ako kasi sabi ko bato na. Oo. Hindi naman kayo tinamaan ng bato? Tinamaan niya. Ayan. Ala! Oh my God! Ang ginawa ko, kahit mababaw siya, nag-floating ka na lang. Ay. Let's go. Ingat lang po tayo kasi kahoy siya. And since mga basa nga kami, may tendency dito na maging madulas. So talagang, buti na lang is yung mga sapatos namin is may mga ganyan. But still, kailangan pa rin mag-ingat. Oh my God, I can see it now. Okay, at least hindi naman pala masyadong effort yung hagdan. And we are here! Hello, Kuya! Good morning po. Morning po. Barracuda Lake po. Thank you po. Oh my God, it's here. Okay, so parang similar lang din yung itsura niya sa Kayangan Lake. At least hindi siya masyadong effort kasi hindi masyadong marami yung steps na akitin mo sa stairs nila. And mas konti yung mga bato-bato, so hindi mahirap na tumalon-talon. Ayos. Ayos. Yan. Wow. Nay, hi ka muna sa vlog. Ay, wag na, baka mamadulas pa siya. Ayun o. Maganda sa ilalim nito. Feeling ko. Rock formation. Oo. Talag ka na lang dyan, no? Huwag ka na ito. Ayun, yan. Dali. Ang linaw. Kitang-kita yung paa sa baba. Banol Beach. Grabe, ang ganda talaga ng yung green part niya. Kahit saan dito sa Coron, lahat ng mga green part nakakatuwa tingnan. Tingnan mo, super linaw. Kitang-kita yung ilalim. Guys, nandito na kami. Doon po yung spot namin kahapon. But dito kami ngayon. And here's our food. Meron kaming kanin. Ang social ng lagayan, di ba? And meron kaming inaihaw na, ewan ko kung ano isda. Tapos pork liempo. And hindi mamatay-matay. Hindi mamatay-matay na gulay. Ano nga to? Pinakbet. Plus adobong chicken adobo. And yung lato na favorite ni nanay. Meron din kaming buko. Hindi mawawala yung buko bawat araw namin dito sa Coron. The aftermath. Wow. Dinaanan ng bagyo. Diba? Ay! Taray! Tapos after nito, anong araw tayo alis? 1:30, no? So 1:30 daw alis kami. Pupunta na sa second location, which is yung Lagoon? Ay, hindi. Yeah, I think.
Twin Lagoon yata. So, pupunta tayo doon. Hopefully, mag-last to battery na to hanggang mamayang hapon kasi kahapon nga hindi. Sa may Shipwreck. Anong pangalan ng Shipwreck? Skeleton Shipwreck. And ayan na, bali dun daw banda yung Skeleton Shipwreck. And ang dami ng mga tao na napupunta. Skeleton Shipwreck, and also yung may mga corals and maraming isda doon. Grabe, napaka-amazing. Kung nakita nyo, di ba, ang daming isda na nagsililabasan, tapos may dumaan pa sa mukha ko. Hindi ko siya nakita yung shipwreck ng malapitan kasi medyo madilim na siya sa ilalim. But siguro kung marunong lang talaga ako sumisid, medyo takot pa. Siguro talagang nakita ko siya at hawakan. Siguro hindi siya ganun kadilim sa ilalim. Yung mga nagkukumpulan na yun, dun banda yung shipwreck. So parang, ang hirap lang kasi parang habang lumalangoy ka, nasisipa ka ng ibang tao o kaya ikaw naman yung nakakasipa kasi kumpulan talaga kayo dyan. So yun lang yung hindi maganda. Kasi parang halos lahat ng bangka dito para-paraho ng schedule. So kapag ka may shipwreck or nagsisnorkeling para sa shipwreck, halos lahat din nagsisnorkeling para sa shipwreck. Yun lang yung talaga hindi maganda. Lagoon, and sabi po nila mandatory daw dito yung life. Dito daw pinakamaganda rin magkaya, kaya kami nag-rent ni Arya ng kaya. May sabi nila may lulusutan daw dito sa ilalim, which is hindi ko alam kung saan. Pag malalim yung tubig, Akyat doon tayo sa taas ng stairs. Papunta doon sa kabilang lagoon. tatawid. Kung mababaw lang po yan, nilulusot na po yan sa ilalim. So hindi pwede magkaya kung mataas yung tubig? Hindi po ko makakapasok yung kaya. Paano yung bibit-bitin yung kaya, kuya? Hindi rin po kaya pasok sa loob. Ah, so hindi namin siya magagamit kung... Wala po magagamit sa labas. Oh my God! Rentahan pa naman namin yan ng 800 pesos. Namin ni Arya ng magkayak. So inikot po namin yung buong area na yan. And then pumunta kami doon kung saan, well, turo ko sa inyo. Kung saan yung akyatan papunta sa Twin Lagoon, sa kabilang lagoon. So yan, nagkaya kami dyan. Hello! Nagkaya kami dyan papunta doon. So doon yung akyatan papunta sa kabilang lagoon. Kasi Twin Lagoon nga to. Ito at saka yung sa kabila. And then, umakit ako sa hagdan kasi may parang either lulusot ka sa ilalim or aakit ka sa hagdan. And then, nung hindi na kami nag-decide na tumuloy na lang kasi paalis na yung mga tao. Tapos yung pababa na kami, yung mga tao doon na nakasunod sa amin. Nadala sila sa taas.
Tapos tumama sila sa akin. And then ako naman, nalaglag ako dun sa dagat kung saan may kayak. So tumama ako sa kayak. Pero okay lang, buhay naman ako, wala namang sugat. Mamamaga lang to pero mawawala din. Bigyan antibiotic naman. At least hindi namatay. Oo nga po, antibiotic na. At least safe naman ako. Still alive and kicking. Woo!